pala si Ransky Tutorial guys. Gumagawa ako ng mga videos at mga tutorial at tips na maaaring makatulong sa inyo. So, ayan lang guys, sana may natutunan kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga bagong tutorial na ituturo natin. Ransky Tutorial guys, and peace!